Uhayo kininayo, pabasa tayo from Linlin. Kastoy daw gininana. Kasatno kayo nga nag-friend ti chat kabsat. In reto dak isuna kadi. In reto, no. Nobody's introduced us. So, kastoy kami net istorya na. Once upon a time, in a land far, far away, lived a beautiful princess. Ay, nagrugyanan may DJ Filipino Cupid, right, loves? Yeah. Filipino Cupid. Bago ang lahat, istoryak pa lang ano ka sa ano mo gaming no apay na panak ti online. Kastoy na. I'm there, babe. Manipod di ubi nga gamin kakabsat kat pangarap nga dapat ti maasawa kit Amerikano idinabuyak da yung pelikula nga isang tanong isang sagot. Ni Donna Cruz sa kani Jason Everly Jai nga kwa daki nag idinabuyak kanya kin bakti ba sarili nga kin Amerikano to ti maasawa na. So never na nga nagka-boyfriend ti Pilipino. Right nga road ti Amerikano. So idi trabaho ti GSM. Uray ti Amerikano. Kunang sa kasano nga tama mauray mo ti Amerikano. Kaslama awmok apang awmot ti ma-customer mi GSM nga Amerikano. Nalabon samot kuna. Uray hanggang sa naging bakit ako nga uray gini Amerikano. Kuno sa mading makipag-chat, piling ko idi gamin. Siyempre di kabanbanwag. Kasi lang nag-chip ko na. Nga makichat, no saan pen pal or something kasi na. Po naka-chip mood ko na. Ngayon gapo da dyan naundoy ti SM Santa Mesa idi. Feeling ko idi end of the world idi. Ay alain na tayo ni Apon kung nasa kiing kararag ko yung nagsangsangit kay na Apo yak pinaramanan din bagay nga luto alain na kami. Why you're smiling, loves? I'm just sharing my story how we start, but first of all I just start my life before. And then dinalpas da di undoy ni sisibiyag kami pa ilang GSM Santa Mesa tayo nalayos idi buong SM ay buong Santa Mesa tembong nga talaga maawan end of the world eh. Okay, permi ang indungdung ako nag-unfirm ito na po. Ang ko may naramraman mo na luto yung alain da ko. Okay, pass forward tayo. No choice, no bakit kan okay na ati lang ti paraanan hang ko mauray-uray nila kay ko ni Amerikano ko. Agbiro ka man ti online nun. In paras ko ati 2016 hang ko 2016 may salang chat nga kasi lang malasan na kahanga to tiket ko na 2017 in patas ko man magipag-chatan hang ko nga talaga feel mo na hang ko nga feel nga magipag-chat naggalas kung gunak. Yung kakaputan ginina bumakit nga talaga ti tao talaga talaga kailangan nga talaga ti maasawan kailangan mo sino nga ding Amerikano po. Di 2018 in try ko nag-chat ne aduda ang kachat ko yung kaso nga lagi malasan na kita do mga estabali nga road among matin na di feeling nga syempre Ilocano tayo adam pagkakonserbatibo tayo na
hamo ma-feel da do mga kachat mo dyan direct to the point na, hi sweetie, hi darling, kasi yan ko kaya tan kasi dyan nga dagos nga approach hanggang i-reject ko di kasi dyan. Nagkataon nila kay Idi Ajay, nag-message so na nga, kinagmayat da pa ng approach na kinyak, Filipino Cupid, kasi nga nagbayat. Tapos sila nga naramdaman nga niya, respeto, na respetado ato nga tao, kunak. Nag-chinat kami, tapos getting to know each other, tapos dinamag ko nga dagos na dati Facebook na. Tahang ko nga ma-receive di message na di Filipino Cupid din, libre akla ngem hanggang duwa, no talo nga messages lang ti kaya nga isend kinya na. Tapos imbak di sarili no nga apan ti Facebook ato awan kami kunak hang ko nga ka-chat so na tahang ko kati gumastos ta syempre kailangan adati ko ngay bayadam ta no maluktam da di message da. Kuno sa akin nung among itid ti Facebook mo di wag una tis isip ko intid na si kayo. Intid na di Facebook na in search ko ano na lang na kuno ay ada anak na di profile picture na kinita di anak na adalahi di ubing napag-amok inada Pilipino di ha Pilipino kasi tapos dinamag ko kasi apay ta kasi dyan may kipag-chat yan dati pamilya na kasi nag-divorce da ka noon digas tapos nag-divorce dati May nag-chat May December so May, June, July, August, September, October, November, December 7 months so nang searching so intuloy ko tapos ko na ni Pilipino di ubing Pilipino kunang sagi maya nga road kunakta ato nga kinapakitan ko naging instant nanay na ko tapos mayat pa ita pabor ta syempre kwa nila kay kon amuna ti kwati Pilipino kun ama hanak nga unay nga manusbleed kun ama nagchinchinat kami getting to know each other kami jay Facebook nagtuloy-tuloy jayon so naging umabot ti 12 hours ti tungtungan mi ta syempre nagadu nga dinamag-damag ko kanya na dinamag-damag na kanya tapos talaga nga getting to know each other kami taka mapil mo nga talaga nga totoo nga talaga sincere so nanday tungtungan mi kasi so nga tungtungan mi amumi nga duwan nga si kami para sa isa't isa agka-tugma kami compatible kami. Ana pa'y damagin nyo. Ohayo kininayo.